Hi! Welcome to Moto Info. Ang topic natin ngayon ay ang Honda Wave 2026. Mula sa price, features, specs, and colors. Tara simulan na natin. Ang Honda Wave 2026 RS XD Sky may presyo na 64,900 pesos. Ang drum variant naman ay may presyo na 62,900 pesos. And here's the specs and features mula sa top of the line. And here's the available colors. Nagustuhan mo ba ang video? Huwag kalimutan mag-like, comment, and share dito sa Moto Info para updated ka sa mga bagong sasakyan dito sa Pinas. Thanks for watching! Bye!